Si Manoy, si Manoy, si Manoy. Ay! Oo! Ay! Kinagat din! Sabi mga katsoy, oh! Ang laki! Grabe! Diyos ko! Uy, katsoy Michael! Oh, yung iba dito, yung mga taga... Oh, grabe na yan, pla-pla na yan. Nagdadalag sila. Yan, ito akin. Kakadani din naman. Ang laki ng dalag kanina. Ayun! Ayun, oh. Oy, si Bingwit. Lapla. Huwag ka makakawala. Oh, katay. Ayun! Sarap. Ito mga toy. Yan, oh. May pang-ulam na naman. Yun, isang mapagpalang araw muli sa inyo mga toy. So yun, back to Isla Lakeshore kami mga toy. So, fishing spot dito sa may dulo ng ginagawang daan. Yan. Mami nyo, nakasama namin dito sila Kuya Saldo It's TV. Yan, si Kachoy Edie Boy. Kachoy Edie Boy! Woohoo! Isang mapagpalang araw, okay lang yan. Yan, siyempre si Kuya Saldo It's TV again. Yan. At si Bata TV! Manoy! Good morning, good afternoon! Good evening, bro. Siyempre ang aming harvester. Yan o. Woo! Swerte si Kachoy Michael o. Uy! Uy, ano yun? Ay, paswerte ba yun? Uy, lupit kasi palang. Oh! Grabe. Si tol ni Michael Bora. Si Kachoy Max. Andun sa dulo. Ay, ano naman? Ano ba? Ay, ano ba to? Kachoy, ano ba pa-plus nga? Uy, kain ka muna. Grabe. Grabe mga tayo. Yan o, ang galing. Galing kasi Michael. Sabi ko na nga ba kakagat eh. May was na yan. Ang lupit, kunin mo, Hoy. pamiwas eh. Ay, lagay mo. Ang lupit mo, lupit. Uy! Aba, ako nakakawala pa. Ray. Huwag ko mapawala, boy. Huwag mong pakawalan, boy. Dahil mong sugat. Yan, oh. Oh. Dito na kayo. Yan is the Lakeshore to mga tayo sa dulo ng construction site. Yan, ito yung stop natin. One hook lang tayo. Ano yung pain malaki? Ganyan ba yun? Uy! Kinagat din! Si Manoy. Ay! Oo! Ginagawa! Okay, good size mga tayo. Dito. Thank you Lord. Mapupuno na rin ito. Ang galing na pagtsagaan natin ano. Si Kachoy Angie kasi andun sa dulo. Takot pinaliguan na ng mga bata. Wala. Mayroon pa rito. Bugawin niyo mga Bugawin niyo mga bata. Bugawin. Ay, Jesus, Ginoo. Tilapia, labag pala ka. Ayop na yan. Bro, tilapia lang. Ay, nahulog. Look. Kachoy, okay na yan. Lubog na kung saan nakatingin. Nalulot pa kasi. Oh, dito pa. Update. Katsakan mo to. Apaw na. Wala. Di matulog ng yung bulati ah. Huli ka! Huli ka, Balmon! Hoy! Ano ba yun? Ayong men! Huli ka! Ay, Linus! Maliit. Mayroon palang na rin dito, maliit. Dahil naman bro? Kabila na kayo lahat. Yan na naman si Kachoy Michael oh. Pwede na yung Kachoy. 3 fingers. Bayabatan kayo dyan ah.
Wala nang pisto. Nabayabas na yung pisto mo kasi. Yun, update to yung mga tay. Update to Isla Lecture mga tay. Wala nang gana kumain ah. Ano yan? Ayaw nang kumakain. Lamig yung pagkain nyo. Diyos ko. Kaya na kaya? Kaya nga kasi. Paraan. Kain mo Sayang, na. mainit pa. Di mawawala yung kabit niya hanggang mamaya yan. Flap, please. Pagkain mo dyan lang yan, isda, wala yan. Isa lang yan. Ay, gutom na nga ako eh. Oh, huli pala. Huli pala eh. Huli pala eh. Kasi oh, turog basi. Turog basi. Tus Mariusip, kaliit-liit. Ay kumagat pa, grabe. Kawawa naman to. Kamuna. Yun, nakahuli si Kabingwit. Sa Dayman! Sa dayo, kinayan. Maayos na yung isa tutuyo. Kakatuwa talaga pag madami, no? Ay! Pating! Wala akong video. Wala kang laki. Pero paborito ni Commander yan. Yeah, paborito Dadalhin ko yan. ni ate to. Dadalhin ko yan. Paborito ni Commander yan. Akala ko siya na. Pating pala. Ayaw mo eh. Masaya na siya ulit. Napakarami, no? Di, ano? Miro. Napakatay ang pangapit ko. Pangalawang huli natin. Yan. Nautos. Ayan mga kasama natin. Uhuy! Ulan na, kuya. Ulan na. Ayun ang sikat ko. Laki, oh. Laki nung ano ko. Panahalo. Okay. Yes, nakadalawa na. Pwede na. Ayos na. Tubo na kay Misos ha? Oo. Ano maliit? Ay. Oh! Oo, huli. Oh, ayos na. Pwede na kuya. Three fingers. Anak lang yan ang mga hinuhuli mo ng nakaraan. Meron na kuya ulit na ano, nahuli siya. Nahuli mo kuya, oh. Ayun, meron din. Nakadali sila ng baby shark. Ba? Naliligaw na. Mukhang araw-arawin na ni Choy ito ah. Sigurado. So, ganito dati hinuhuli niya oh. Kung ganito, no? Diyan lang yan sa tabi. Yung mga tayo, Balik na. Oh. Yung iba dito, yung mga taga... Oh, grabe na yan. Pla na yan. Nagdadalag sila. Ayan, ito akin to. Kakadali din naman. Ang laki ng dalag kanina. Ayun. Ayun oh. Oy, si Kabingwit. Lapla. Huwag ka makakawala. Oh, atay. I-thumbnail natin ito, matay. Grabe. Uy, thank you. Malakas ang ano nito, radar Huli nito. ni ano No? to. Huli ni kasi Ah. Michael. Malakas yung radar. Uy, nakatali na naman, oh. Uy, andyan na naman. Uy, bayabas. Bayabas yun natin. Dadaingin na lang yan. May kapon niluto, may nakatapat na bote. Ha? Dadaingin, habang may nakapon niluluto, may nakatapat na bote. Wala eh. Medyo sa susunod na Sabado, pag nagkita-kita kami rito, dadalan ko ng isang malupit itong mga May buhos ng ula. Ay, bara-bara yung kibit. Oras-oras. Yan, itong huli natin mga choy. Oh, korporasyon yan, korporasyon. Wow. Di ba? May hito pa. Uy, si Kiano kasi Michael pala to. Gusto mo ba yan? Kita? Hindi. Try mo na to. Ikaw ay expert yan sa nagluluto eh. Makikikain na lang kami ulit. Oh, yun. Oh, di ba? Ito yung kay uli ni kay Ronnie. Oh. Ito yung akin. Tatlo. Pwede na to.
Yan. Tapos andun kay Kachoy ano? Michael, oh, swerte. Yan spot lang namin mga tayo. Oh. Grabe, napakarami mga tayo. Ay, kumagat na. Biwa si Sinuno. Sinuno, oh. Ano, Kachoy? Kagat pagkis ko, bukos ang pait. Pag-agis pa lang ha. Uuwi na daw sila Kachoy, Michael. Oo, mali. Oo. Dito pa naman tawag si Kumare. Kachoy, ano masasabi mo sa spot natin na ngayon? Pwede nang puntahan? Wala akong masabi. O konti na nahuli ko. Wala naman sabi kasi yung Nahuli ka, wala ka naman dalang pamingwit. oh, wala ka. Wala na bubuhay pa may huli. Oh, maganda. Walang dalang pamingwit pero nakahuli. May huli. Tumambay, naglibang, nagsaya. Hala. Lupit ka, nakadaan yun naman. Wala pa pamingwit yan ha. Walang pamingwit yan. Sana oil. Sana all. Napamura. Sana all. Mga harvest. Mayaba. Mayabas na. Tsaka mauwi. Ha? Tayo, wala namang ulan doon sa kanta. Tay ako eh. Oo. Ha? Maganda yan. Oo. Uwi na kayo? So, pinamsay yan, nadali mo. Oo. Kasi may hawak. Hindi na nga naman nayawa. Dito ba ilagay? Lilipit mo, Kachoy. Ha? Wala ah. Baka malamang, papasok yan. Wala. Wala tayong papakita. Wow! Baka dito ko, baka makawala. Grabe hito ko pa. Ni Michael, no? Dalawang hito. Lo. Dalawang hito. Mga mamaw na tilapia. Uy. Malupit. Sarap. Sarap. Ang huli. Wow, wow, wow. Kami mas oh. Kami was Saan ka ito? Wala ka dyan. Dalawang na tilapia. Harvest. Nangingit pa. Sarap oh. Mga bro, harvest. Baka bukas nandito na si Anong Kabibat. ginagawa mo? Tarantado kayo ha. Yan, kami was yun. Kuya Insaldo, no? Naka ano rin. Nagtanggal Nalutan. cut rin. Uwi na ba tayo? Ayun eh. Ayun eh. Kabigit uwi na tayo? Kay Katsoy pa lang, masaya na Si kami. Kuya Edo, nakaligpit na nga So eh. yun lang po muna mga tayo, no? Maraming salamat. Pasensya na yung video natin, dito tayo marami. Red, next week ulit. Pero maganda tong spot dito mga tayo, no? Tirahin natin May yan. oras siya, may oras. Yung ibit, maganda na. So ano lang, tiyaga lang. Sigurado. Choy. Ha? Susi ko. Wala ka naman, bili eh. Joke sa akin dito. Ha? Basta bulsa ko wala ah. Hindi po bumili nga tayo ng pagkain. Ito. So yun, thank you. Ayun, kasama si Kuya Edsaldo mga tayo. Pasupport naman mga tayo sa ano niya. Para, nakuha mo na, Kuya, yung ano mo, no? So, pin mo. Sa, Ano na, kaso nga lang. ay yung sahod na lang. Wala pa. Ayun, pasupport na lang po. Pupuno. Yan, si Kabingwit, ano mga tayo. Oo. Hindi pa Kachay Ronnie, Kachay Michael, Kachay Mac. Ah, grabe. Ang laki pala Kachay, oh. Nasa 7 fingers. Kachay, iyawin natin to daw. Sabi ni Kachay Michael. Ayun, sarap. Alam na to kung ano mangyayari nito mga toy. Yan, oh. Gating ko talaga kay Kachay Michael. May pang-ulam na naman. Pampulutan pa daw. Yan, ano gagawin mo yan Kachay? Ihaw na rin natin yan? Oo, yan. Aba.
Laban na rin pala yan. Yan. Ayos. Uy, ang taba. Ulo lang daw. Wow. Harap. Alam na des. Uy, taba oh. Lumalabas-labas pa yung ano. Ayan na, oh. Oy, Yung kabiwas. katas. Dapat dito pa, oh. Kabingwit. Ah. Katsayin. Oh. Kuya Saldo, salamat. At nakabanding ka namin kanina. Saka si Kabingwit. Yan. Kabiwas, oh. Saka si, ano, Katsayin Eddie Boy. Sarap. So, ito pa mga katsoy, oh. Nakadita ako, nakadita. Harap niyan, mga katsoy.